Hello guys! So this is just a short update tungkol po sa ating Tunegaga. Dahil nabanggit ko nga po nung unang video na we will wait until Friday and kahapon po yun. And today is Saturday and hindi pa rin po siya ma-open. So kailangan na talaga natin mag-move on. So isipin na lang natin guys na this is just lesson to learn for us, lalong-lalo na sa mga online investment, online scam na mga ganitong platform. So, mag-ingat na po tayo. And, ito pa ang latest, guys. Meron na namang panibago. So, hindi ko alam kung ito na naman ba is panibagong technique ng mga taong scammers na gumagamit na naman sila ng ibang pangalan, which is the Walletpays. So, sa mga familiar ng Walletpays and nakakapag-payout na, so happy for you. But then, mag-ingat na po tayo guys dahil same platform lang po sila ng Tunegaga. So, yan na daw po ang latest ngayon, yung Walletpays na yan. So, mag-isip-isip na po kayo guys dahil sana naman is nadala na tayo sa nangyari kay Tunegaga na wala man ng pasabi, biglang shutdown. So, yung Walletpays, so kung hindi natin alam kung kailan yan tatagal. So, sa mga willing or willing mag-take rest, so nasa sa inyo na po yon. So, nasa sa inyo na po yung decision. Pero ang advice ko is, please po, beware and then mag-ingat na po tayo na ibigay or i-deposit or i-invest yung pera natin sa tamang investment guys. So, buti pa mag-isip na lang tayo ng ibang investment which is legal and talagang kahit pa konti-konti yung kita is totoong investment. Hindi yung ganito guys na too good to be true. Ang laki nga ng balik sa atin pero anytime naman is pwede siyang mawala. Lalo na yung mga nag-upgrade na hindi man lang nakapag-payout or yung mga kakaumpisa pa lang. So guys, for now, yun lamang po ang update ko po sa inyo. Yun na nga po yung bago ngayon, ang Walletpays. So mag-ingat po. And then kalimutan na po natin yung Tunegaga dahil talagang it's a totally scam. So for now guys, thank you so much. Bye. Mag-ingat po and sa mga bago nilang platform na kagaya na ng platform ng Tunegaga. So gumagamit lang po sila ng ibang pangalan, ng ibang website at saka iba na namang pero same platform pa rin. So, yun lang po ang update ko. So, mag-ingat po and thank you so much po sa panonood ng aking mga videos. So, thank you guys. Bye!